mukbang ko nun eh. Bawa sa ng mukbang. Kani nga ho, bongmak. Pure kasi ng kaon. Basta, now, ikon mo. Blablabla. Oh, mukbang ko nun eh. Bawa sa ng mukbang. Kani nga ho, bongmak. Pure kasi ng kaon. Basta, now, ikon mo. Blablabla. Kaya pa doon, friend. Ikag! Dapat may ito nabili. Bele-bele. Bele-bele. Kaon. Ikag. Kung sila, ikag. Kaon. Idere. Ang lahat ng mga sila beke. Kaon na bitaw ko? Di ba yung deres ng makintay? Yan, ito yung mukbang. Sarap. Sir. Dahil, ito nabili, Tex. Ito nabili mo. Ano yung bawa mo? Kailangan na. Ano yung bili sa tuna? Saan bili, ma'am? Bilbil? Bilbil ni Don. Bili na. Ya magkuhan ko si magbid. Nagkuhan ko si mag-video sa chambe. Sabi chambe. Chambe. Jay, apil na mag-sap na nasuan. Unjay nagpagawin. Apel ko. Oo. Yan, nagpagawin ito. Di ba pagawasan mo talaga inanakan ito. Unjay, di ba ito ulit? Daw nang sir. Chambi sa kanagot sir. 1, 2, 3. Chambe. Tingnan Lagi mo mga music video. Mayroon taga-sap. Apil ka na kuya. Ako naman siguro ni Baji, ha? Huwag pakapel na. Mag-prank kung tapos dyan. Pranking. Ano ba? Prank. Mamanahan tayo na siya pa. Mag-prank pa sa kang sabot. Bagot. Hindi yung sabuton. Sabuton nga prank. Nga mag-artista po siya. Ha? Nangido. Kasi ito, i-prank-hanin ito. May prank na ito sa mayor. Ang sakuhan itong mayor. Kusilong na ito. So yun, it's a prank. Bukan mo ito, bukan mo. Ano ito, ipang-prank ka? Hindi, ito i-prank. No. Pantawagan ni mo yung mga kailas yung cellphone. Hello, ma'am. From DOH po to. Survey lang po. Pwede po kayong umubo? Para may plane. Alex. Pwede ka rin, nanalo po kayo ng ganyan. This is attorney ko. I-claim nyo na po. Jagi, bawira. It's a prank. Nag-video ka, te? Napil kong kamot nag-video, no? Napil kong kamot. Ganito sa kong babaw. Kaya. Kita mo ko dahil itong tinaon ha. Ginhawa, dakman. Ginhawa ka. Ano yan? Iyan na. Ang paborito. Ay. Sige, magpa ako ng mali. Nagutan kang pare. Last year. Sabon niya, ganan ra po silang purma, pero grabe, mura ko gidakan ra. Wala po mo yun. Sa naman, makita lang sa mura. Lala, 300 na. Ano din isda? Ay, ito naman din ang isda, no? Ayun eh. Ano ka, te? Yes. Nobo man kan on? Ha? Ano yung nubo ba?
May bukog. Bili. Ito ang kataksan na. Lagi mo comment tayo, ada ko account dun, no? Ikat mo. Tanawan. Hindi na patay kay? Ano man? Pati sa pag-anggaw kay tambok ako daro. Dahil na pala na ako eh. Dapat ka na si Malay na rin ma-appeal. Bahanap niya eh. Dapat isapin. Dahil na pala nga ako. Ha? Okay. Ala, lolo ka? Obat ka mo, lolo? Lolo! Rice ko, lo? Pero mo na so yummy.
dati, nag-birthday ni Gaya. Ano? Uma, birthday na mo. Diyan, ito, nagka-21. 21. Kamay lang daw. Oo, palilak na. Uy, nag-lockdown kayo. Uy, May 5 naman niya. Stop, day. Oh, tayo. Oh. Ha? pwede mo ikuan. Ano na eh, halo-halo mo kay gatas no? Ano ba ikaw? Gusto ka ng gatas, ma? Pwede lang, wala at Tingin lang yung halo ka din kay Tawar gatas. ka gatas, ya? Mangoy. Kaunas buwangan kami. Ay, putos na. Putos na niya mo? Uy, teka ka nagkaon pa ko. Hindi, lama, hindi. Kulit, putos. Do, namay putos do. Pero lutek. Apa do? Pagdate, ano mo? Pagdate ko sa plato. Mag-session sila dito, manok-tok na to. Tapos hindi din balik mo na to, ayo. Wapa mo na naman mag-session. Wapa, may kayo kasi wapa ka naman. Ako tagaraw kung sige gawat. Dyan mo na i-market, manito sa may sila ang pabayron. May naman ako na. Pag-hackerboard mo siya. So, si Conte, sige ko agad. Dahil maglaan na, balik ka. Tumawak na. Mga tagbabagag mo ito, hindi ko itong pambang. Kasi ulit pala, Mark. Oo, kayo mo nagkwarta. Nagkuhan dito ang text, nagkuhan rin minsan. Kapila ako yung patambong na bukan. Dalit, iulit, kumpay. Diba?Ag-SB, at ako, nakapong mag-okay na sa ilihan sa kuwan ng euro. Nagkikirin nila doon sa SB office. Lagi sila, nag-SB. Naminaw dito. Si Brian na rin sa sila may chairman sa environment ko. Senior citizen. Senior citizen dyan ako, PWD. Alright, 23 minutes na. Okay. This is it. Wow, humana.